It's your girl, Mimi. Yeah! Oh yeah! Alam mo na girl, papalitan na kita. Across the Milky Way, where it's meeting diamonds, we'll pretend someday we can without words. Ano Pilipina, yeah. Hello guys! Welcome back to All About Ish. Today's video, bago na naman po akong guest. Siya po ay aking batchmate nung high school. Hi! She is Bembie Llanza. And I am... Charo. Alright! So, for today's video, gagawa po kami ng Morena makeup look transformation. Using her makeups. Wala akong makeup dito guys. Lahat to makeup niya. Check kayo ng mga makeup niya guys. So, let's get started. Paano mo siya ina-apply? Anong i-a-apply? Kailangan mo lang siya. I-gagalan ko lang, oh. Ako na lang mag-finger. Ay, ayun na pala yung milk. Oh my! Anong milk niya? Well, sabi mo, hala, maliit lang pala. Ito yung sayo, pero kami ng order. Ang sabagay, o nga. Ito pala sa camera, gutom na gutom ako doon. Di ba ako nakatikim ng Macau? Kasi kahapon milk tea ko lang. O diba? Hindi ko ba nagsatae? Hindi pa. Because milk tea is water, bitch. For me, MP is my water. Yes, kaya mga boys, check nyo na ako ngayon na. Inuman tayo. 150. 150. Hashtag 150. So guys, sabi kasi ni Ish, hindi pa daw niya natitikman tong Macau Imperial Tea na milk tea. Actually, bestseller nila to. And kung milk tea lover kayo, you guys should try it. Right. Napansin mo naman, hindi ko pa tayo natitikman kasi mas una pa ako sa tanggal ng scotch tape. Ito yung cheese niya, sobrang sarap talaga. Sana, narinig niyo ba? Excited na ako tikman. Yeah. Ito na tasty. Yung sarap siya ha. Nung unang higo ko parang siyang lasang Chucky. Lasang Chucky, may konting lasang Chucky. Lasang Chucky na may Bear Brand. Sobrang creamy niya kasi. Ganun talaga yung kung ano yung unang kong halimbawa sa Dakasi. Ang unang lasang sa Dakasi kay Cream Hokkaido. Lasang tunaw na ice cream. Ay tuwan-tuwan na hindi ko nabalikan, sorry. Kasi lasang ano lang siya, lasang Lipton Tea na lasang ilagyan ng ibang na hindi masarap. Hindi ko masasing sila si tuwan-tuwan kasi may kanya-kanya naman tayo panlasa, di ba? Pero masarap siya, thank you Ben. Kung sabi to. Kasi ako, kapag umorder talaga ako ng milk teas, tinatanong kung anong base niya, kung milk ba, kung anong base niya, kung tea ba. Tinatanong kay formula nila. Pero kadaldal kaya kami sa baka manggaya ito ng ano, beef. Tapos, gumamit ulit ako ng concealer para sa kanyang eyelids. Kasi magpuproceed na tayo sa kanyang eyeshadow. So, yun guys, sanay talaga ako mag-finger. Yun kasi ginagamit ko talaga pang blend ng concealer na nilalagay ko sa eyelids. So, close your eyes. Namiss ko si Carl. Hi, Carl. Bebe. Bebe. Hindi yung pugi talaga ni Carl. Hindi magkikita, bebe. Nagpapawisan tuloy ako, naalala ko siya. Gusto ko sana kapag kinontak niya ulit ako, yung tipong hindi niya ako kailangan for Halloween makeup. Yung tipong kailangan niya ako sa buhay. Punta ka sa condo, ganun. Mabugbog ako doon. Sino ba yun? Si Denise Conejo, tsaka si Bong Revi. The best ka, Macau. Babalik ako sa'yo. Buti ka po babalik. Bakit? Meron ba dating hindi bumalik sa'yo? Ay, hindi naman sa akin. So sa akin. Oo, sa'yo yun. Bastos. Ako yung taong gagawin ng lahat maging okay lang yung relasyon. Pero kapag sobra-sobra na yung bigay mo sa akin sakit ng ulo, iwanan talaga kita. Kilala ko yan. Kilala mo ba? Ano pa yung ko sa'yo? Oo. Nakwento mo, di ba? Oo, huwag mo na ilabas dito. Naka-live tayo. Never mind. Let's just change the topic. Ibalik yung Boging... Sabihin ko ba yung real name? Boging-ish. Ishmael? Oh, hindi ako nagsabi ah. So, you guys know his real name. His real name is Ishmael Benavides. Ibalik. Kung ibabalik yung look, kaya ko ibalik yung dating look. Pero yung dating Ishmael na lalaki, parang ang hirap na. I mean, yung... Oo,
kaya ko naman. Parang tanga. Gawin mo na yan. Hindi kasi. Oh my God! Oh my God! Seriously! Ganyan siya natin! Ganyan na ganyan. B, pwede bang pakopya? Oh, sabi mo din yung dati. Hindi ako nakagawa ng assignment ko kahapon eh. Pero ang ganda ng shade ng lipstick mo, no? Nung may naging crush naman ako sa nung high school tayo, no? Si Rosin Serona. Kasi height mo. Hindi, mas maliit sa akin si Rosie. Oo, mas maliit sa akin si Rosie. Going back to Ratchet eyeshadow, i-ano lang natin siya, i-blend lang natin siya konti dito para hindi naman siya masyadong harsh. Ayan, dating ka na. Sinong Pilipino or Filipina makeup artist ang sinusubaybayan mo lagi? Sinusubaybayan? Ako meron. Sino? It's about rap. Ah, Yeah, kaya yung YouTube channel ko naging all about ish. Ay. Kasi nga fan ako ni About Rap. Rap Squad, isa ako sa mga Rap Squad. Sumasabi talaga yung buhok ni Carl kagabi pa to eh. Anong buhok ba yan? So, punta tayo sa kanyang kilay. The shade of Kumarap ka doon. dark brown. Dark brown. Dark brown. Now we're using Maybelline Brow Pencil in the shade of dark brown. Kasi ito naman talaga yung ginagamit niya talaga. Kasi medyo may pagka-brown. Ngayon, dito tayo magpo-focus ngayon sa pagkilay kasi tuturo ko siya step by step. Pag brow pencil kasi ginagamit ko, mag-umpisa ako dito. Pero hindi mo siya ididiin. Huwag kayo magdidiin ng pencil. Dahan-dahan lang yan, lalo na kapag first time. Dahan-dahan lang. Huwag nyo ididiin, huwag nyo sasagad. Dito tayo, sa baba, manipis lang. Hinayin lang natin siya pataas. Tapos, gagamitin natin yung spoolie na to. Kung mapapansin nyo, straight siya. Pero pwede natin siya i-bend. Pwede natin siya i-bend ng ganyan. Para mas maganda yung buka ng touch. Tapos, guys, hindi, yung paglagay ko ng pencil sa taas, hindi ko dinala dito ah. Galing lang siya dito. Sa halos gitna lang. Tapos, i-blend lang natin siya. Mga 3/4. Oo. Oh my God! Kung hindi pa kayo satisfied sa linis ng kilay niya, pwede kayo kumuha ng concealer, tsaka isang detailed brush para maging mas plakado siya. Ginagawa ka talaga. Parang dati yung ginagawa yan, no? Oo. You guys know, manyak po talaga si Mael dati nung high school kami. And I think until now, Kita ako sa labas. Oh my God, natatakot ako. baka naman ano. Ayan, para mas maging malinis at plakado. Kumuha kayo ng concealer, tsaka isang May detailed kanyang baby brush. kami ito. Kimi-chan! I thought she was toothless. Going back, lilinisin natin ang kilay niya using concealer and detailed brush. Ayan. Tapos dito naman sa taas. Ay, sa baba. Tapos ika-curve lang natin siya. Ayan, kung mapapansin nyo, plakado na yung kilay niya. Gagawin lang namin yung kabila niyang kilay off cam, tapos babalik kami kagad sa inyo. Okay? So, natapos na natin ang kabilang... Ano ba? Gago. Naiiyak ako. Parang napaiyak ko. Wait lang. Naamoy niyo ba? So, ayun, natapos na natin ang kanyang kabilang kilay off cam. Kamusta ang kilay mo? I love it. Ang sarap. Pati yung nakalagay na parang ano sa ibabaw, yung parang cream. Cream cheese. Yung ang sarap ng cream cheese. Sabi ko ng cheese. Mm. Mm. Parang sarili naman siya doon. Ay! Parayin na natin ang kanyang setting powder sa ilalim ng mata kasi tapos na tayo mag-eyeshadow. Under eye na talaga. Parang eyebags. Tapos, punta naman tayo ngayon sa kanyang lower lashes. Kukuha tayo ng Rasset Shade Matte Eyeshadow.
From BYS. Punta naman tayo sa kanyang lower lashes. Kumuha ko ng deep dark brown eyeshadow from the palette of BYS. For the next step, gagamit na naman tayo ng detail. Ang labo, chef. Ang labo ng mata ko. Parang naduling ako dun. Detail makeover liquid liner. Ayan. Ay! Ayan, nakita niyo yung dumi ng kuko ko. Di ba? Ayan, mag-focus ka lang sa kanya. Huwag kang lilingon sa iba. Malandi ka pa naman. Tapos, ang gagawin nating liquid liner, manipis lang, yung pangbabae lang talaga. Yung malakas maka-virgin. Mga virgin liner lang tayo. Huwag yung bumite! Wait lang ako! Natatawag na kasi magpatawa! Wala na akong mahigo. Ano, Macau, magpadala ka na ulit. Baka naman Macau. May nararamdaman akong gagawin siya eh. Hindi ako matatakot dyan. Tapos may lipstick ko spin tayo. Nakikita niyo ba? Ay, ano? Nakikita niyo? Babe, wag dito sa liquid eyeliner, please. Wag dito. Uulitin namin lahat to pagka ginulat mo sa dito. Punta naman habang pinahing... Ganun ako, nabubulit ako. So, habang hinintay natin matuyo ang kanyang liquid liners, magpuproceed naman tayo sa ating contours. Paunahin ko na ang kanyang nose line. As you can see, yung ginamit kong pang eyeshadow sa kanya, ginamit ko na rin pang nose line kasi isang kulay lang naman yung ginamit natin. Halos same shade lang sila. Nakita niyo na po ba? Mataas naman po talaga ilong ni Bembie. Magkano gawa? 150. 150. Kuha naman tayo ng contour brush. From the BYS Contour Trio, kukuha tayo ng deep brown shade. Dalawang brush ang gagamitin ko. Ito muna yung maliit. Tapos, Oh my... Guys, kung napapansin nyo, panibagong camera ang ginamit namin kasi nalobat po yung ginamit namin camera from past. Ginagamit ko ngayon yung phone namin para may tuloy lang yung makeup look. Going back to the contour, gagamit ako ng small brush muna bago gumamit ng malaki. Kasi ang technique ko kasi, pag ako nagko-contour, gusto ko muna yung dun muna sa part, tapos ipang bebent ko siya, yung malaki. Para makita nyo. Gumawa muna ako ng triangle. Tapos, gagamit ako ng big brush. Konting-konti lang. Kasi yung pang-contour kasi nagbe-blend sa balat niya, ginagawa ko ng foundation. Yun siya kaitip. Yun lang tayo sa kabit. Ang hagay ko na ito, ganun talaga ako katulisin. Small brush ulit. Tapos, using the big fluffy brush, forehead. Sa akin 5. Then, using this big fluffy brush, kukuha naman natin ang kanyang forehead. Dito lang sa gilid. Kaliwa, kanan, kaliwa. Back and forth. Tapos, dito ulit. Para magkaroon na tayo ng transition. Ayan, diba? Para lang talaga siyang foundation. Ayan. Diba? Nakikita niyo ba yung transition niya? Nakakasa po talaga ng Bembie. ngayon, mag-blush tayo. Konting-konti lang. Dagdag lang natin siya. Ayoko talaga yung mapulang blush kasi I'm not fan of blush. Kaya konting-konti lang. Yung pang virgin look lang. Yung mukhang pang-open. Abi, mahal kita kahit tok-mok ka. Alam yung siya nilalagay natin. Kala ko may mukha na naman, natakot ako. Diba? Ang ganda talaga pag may... Bibili nga ako ng ring light. Bibili na po talaga ako ng ring light. Do it! Just do it! Tapos, punta naman tayo sa ating highlighter. Using Nichido Halo Graphic. Gagamitin ko itong dalawang to. Itong shade na itong dalawa. Pag-mix lang natin siya. Can you see that coming? Hey! It's a girl! Mimi, yeah! Oh yeah! Kukuha ko daw talaga si Mimi. Alam mo na girl, papalitan na kita. Okay na sa'yo magiging mukha. Woo! Okay. I love Mimi. Kung magiging kamukha ko siya, mas marami akong tao mapapasaya. Punta naman tayo sa kanyang nose. Ang galing na natin maging makita mo. Nakikita niyo po ba yung kanyang
kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Tapos, fingering natin siya. Punta naman tayo sa kanyang highlight ng kanyang labi. Kasi may effect kasi pag mayroong highlight ng labi na to. Fingering lang natin siya. Masarap may finger ko. Hindi. Maaga. Ay, pati sa singit ko, nagkamataw kanina, umihigaw. Tapos, punta naman tayo sa kanyang lip liner using Vice Cosmetics. Hello, Ate Vice, Bikinane. In the shade of, wala na kalagay na shade. Lip liner from Vice Cosmetics. Start, oh yeah. Lip liner. Basta magaan ang kamay niya. Hindi siya mapuputol. Kung napanood ko yung review ng nung bagong labas si Vice Cosmetics, napanood ko yung mga review ng lip liners nila. Pabilis daw maputol, pero hindi naman naputol ngayon na. Nakita niyo naman, di ba, hindi naputol. Nasa ano naman yan eh, nasa kamay naman ng makeup artist siya. Kung mabigat talaga yung kamay mo, mapuputol yung lip liner kahit gano'ng kalambot yun. Eh, huwag kayo naninira. After doing her liquid liner, gagamit naman tayo ng Ever Belena Matte Liquid Lipstick in the shade of Yeah. Ano kasi yan? Super hinanap ko talaga yan sa maraming person. Oo, kasi nagkakausap ako. Parang sa akin kasi nagkakupos na ng lalaki yung mga sigawan. Sino pa yung gwapo? Yung pa yung bakla. Kasi sino pa yung pangit? Yung pa yung mga dala-dalawang jowa, kakapal ng mukha, minsan choosy pa. Magkaroon siya ng pambuhay. Tapos na tayo sa kanyang lips, eyeshadows all over. Ngayon, proceed naman tayo sa kanyang eyelashes. Sa kanyang falsies, ikakabit natin ang kanyang falsies off cam, tapos babalik kami kagad. Okay, bye-bye! So, this is the final makeup look. Nakita niyo naman ang result. Our Morena makeup look for her. So, Bembie, kamusta ang transformation mo tonight? Gusto ko siya. Kasi sabi ko nga, diba, never pa akong na-makeupan before. And yung first na nag-makeup sa akin yung si Chow, and sobrang nagustuhan ko pa. Unang makeup mo sa ibang tao na maganda. Kaya, so, bigyan natin siya ng chance, umaura-aura, bigyan natin siya ng oras para ma-feel niya ang kanyang transformation tonight. Let's go! Pilipina, yeah.